CJ and welcome back to my channel. So for today's video guys, as you can see from the title, is going to be a fresh makeup look with using Skinpotions products. But before anything else, i-share ko muna sa inyo yung mga products na pinadala nila sa akin since isa ako sa kanilang girl gang. So ito siya guys, nakalagay siya sa ganito and super dami niya. So nabuksan ko na to, so may idea na ako ano yung laman niya. So first is syempre may pa-letter. Ayan yung letter nila. So, hindi ko nababasahin, basta ayan. And then, skincare muna yung unahin ko. So, meron tayo ditong marmalade. Marmalade, tama ba? Marmalade cleansing jelly. So, ito yung parang cleanser nila na jelly yung texture. So, ayan siya. Next is we have here Snowberry Sleeping Cream Mask. So, ito naman guys, cream mask siya. And then, meron tayong peach lash. Ito yung castor oil na nakakapagpa-lengthen ng inyong pilik mata and ng brows nyo. So, ayan. And then, we have here tomato serum. So, ayun lang guys, yung mga skincare products na kasama dito sa pinadala nila sa akin. So, next naman is sa mga makeups na tayo. And super dami ng mga makeups. So, unahin ko na dito yung Aladdin inspired nila, yung kay Jasmine. So, meron tayong complete, I think complete set nito. So, ayan. Yan. Let me know guys if kung gusto niyo pa ba itong gawa ng review or makeup look na lang. So, ayan. Meron tayong kompleto to guys. Yung liquid lipstick, yung brows, yung pang contour and highlight, and also yung eyeliner. So, ayan. Gagamitin natin siya mamaya. Next is itong mga glam packet nila. Ito guys, ang cute ng packaging niya kasi 90s inspired siya. So, nowadays, sobrang trend ng mga 90s Y2K inspired. So, ayan siya guys. Meron tayong complete set and gagamitin natin ito mamaya. So, ayan. So, guys, meron pala itong kasamang mirror. So, ayan, meron na ulit tayong bagong mirror. So, ayan lang siya. So, sis, diba? Medyo malaki ito dun sa square na salamin ko. So, ayan lang siya. Next, guys, meron akong complete shades ng kanilang Sugar Flush. So, wait lang kasi medyo madami. So, ayan, nandito. I think 11 shades. So, kung hindi ako nagkakamali. So, ayan, meron akong complete shades ng kanilang Sugar Flush. Ayan. So, last is itong Dream Cream. And super dami na guys. Ayan. As in, super dami. So, ang ganda rin kasi nito guys. Itong Dream Cream nila. As in, sobrang dami na grade nito ng unang labas pa lang sa market. So, ayan. Meron tayong complete shades ng Dream Cream. And gagamitin ko din ito mamaya sa makeup look natin. So, yun lang guys yung mga pinadala ng Skinpotions sa akin. And thank you so much Skinpotions for sending me these products. So, proceed na tayo sa ating makeup look. So, as you can see guys, naglagay na ako ng base. And yung ginamit kong base is from Self-Coding. Itong Never Be The Same liquid foundation nila. So, I'm in the shade Golden Sun. So, maganda to guys. Ayan, one layer lang yan. And natakpan na lahat niya yung mga everything ko dyan sa face. So, yeah. So, bago ko guys iset yung face ko, gagamitin ko tong 2-in-1 highlighter and contour stick nila from Aladdin set or Aladdin inspired nila. So, ayan. So, ayan siya guys. Nandito yung pang highlighter and nandito yung pang contour. So, buksan ko. Yan. I-apply ko lang to sa face ko.
Next naman guys is magkikilay na tayo. And yung pangkilay na gagamitin ko is sa Aladdin set pa rin nila. So, ang shade ko dun is dark. So, ayan, gamitin natin. Ito yung kanilang Brow of Wonders. Eyebrow pencil and brow cara. So, ayan siya guys. Nandito yung brow cara. Ayan. And then, sa kabila naman is yung brow pencil. So, retractable siya. Ayan. Ayan na guys, yung kilay ko. In fairness naman sa pangkilay nila, ang ganda, promise. Ayun no, sobrang dali ko lang nagkilay and tamang-tama lang yung formula na hindi siya masyadong waxy, hindi din siya masyadong creamy. Kasi pangit kapag masyadong creamy kasi masyadong waxy. So, tamang-tama lang. And also guys, yung brow cara nila, hindi naman siya yung super, alam mo yung pagkalagay mo parang sobrang kapal. Tamang-tama lang siya and napapatayo naman niya yung hairs ko. Yeah. So, for my blush, gagamitin ko tong glam packet nila. So, pipili lang ako dito ng isa. And nakapili na ako, guys. So, kukunin ko tong si The Balm. So, ayan siya. And pag binuksan nyo, ayan yung product niya. And then, yung highlighter. So, ayan. And may mirror din siya, guys. Ooh. Konti lang kasi baka mamaya madamihan na naman. Oh my god. Sobrang pigmented niya sis. So, ito. Oh my god. Unti-unti lang sis. So, ayan na siya guys. Yung ibang natira sa daliri ko, nilagay ko na lang sa eyelids ko kasi sobrang pigmented niya. So, ayan. Hindi naman siya, guys, mabilis mag-set. So, feeling ko, blendable pa rin siya kapag nasa ibabaw ng powder. So, try ko mamaya. I-set muna ako ng face ko and ang gagamitin ko pang set is itong from Nichido in the shade Creamy Glow. So, dito lang sa parts na to kasi sobrang dewy, as in dewy na ng mukha ko. So, ay nakapag-set na ako ng face and bago ko ituloy yung look natin, magmamascara muna ako off-cam para to save time. Ginamit ko pala guys na mascara is from Inga. So, ito yung Fiber Tattoo Mascara nila. Papatungan ko lang guys yung blush natin. So, may powder na ako. Papatungan ko lang para kitang-kita siya dun sa camera. Kasi dito sa personal, okay na yung pagka-blush niya. Tagan lang natin. For the highlighter, gagamitin naman natin syempre itong highlighter na kasama dito sa glam packet. So, ayan siya. And konti lang kasi baka mamaya. Yan na guys yung highlighter natin and parang ano lang siya, natural glow lang. So, ayan. Mukhang may bago na naman akong favorite guys. So, ayan. Ang ganda niya. Next naman is sa lips. So, ang secret lang talaga sa fresh makeup look is dapat yung lips nyo or yung lipstick na gagamitin nyo is light lang, hindi masyadong dark kasi mas nakaka-fresh kapag medyo light lang siya, parang MLBB lang. So, ang gagamitin ko is itong Dream Cream nila. So, pipili lang ako dito ng gagamitin ko for this look.
mga light lang. Wait lang. Mayroon akong dalawang napili, guys. Itong si Charlie and si Miley. So, hindi ko alam kung alin sa kanilang dalawang gagamitin natin. So, ito kasing si Charlie, parang medyo may pagka break. Ganun. So, ayan. Feeling ko si Charlie yung gagamitin ko. Ayan, si Charlie yung gagamitin natin for this look. So, ayan na guys, yung final look natin. And, yan, fresh na fresh pa lang. Hindi nagpupuyat. So, super nagustuhan ko yung Dream Cream in the shade Charlie. So, ayan, nakaka-fresh talaga siya. And also, guys, yung pangkilay, as in, tingin na naman. Nagustuhan ko kasi, guys, yung color nung shade ng pangkilay. Kasi minsan kapag dark, hindi talaga siya yung dark na bet ko, hindi katulad nito. Ayan na parang natural, parang alam mo yun, kakulay lang talaga siya ng kilay ko, as in kakulay niya. And also yung brow parang super love ko din nun kasi talagang, alam mo yun, talagang standing ovation ang aking mga kilay. So ayun na guys, I hope you guys enjoy this video kasi na-enjoy ko siya. And yeah, thank you guys for watching and see you